evening. Nagawa tayo na diba? Papuntang Happy Go Bignay Branch Nail Cuevas. Ayan na. Papuntang Happy Go. Tapos papuntang Punturin. Tabi tayo ng ano, ayun na, fuel sim 7. Tabi ng tindahan. So may gagawin tayo. Tapos isa, mayroon pang isang scooter. Ito, palit knuckle bearing. Ang gagawin dyan, boss? Sirain mo? Okay. Yan o, lakas. Isa pa ka. Tingin. Bug, bug. Sinira na. Marami tayong mga unit dito mga boss. So, isa. Bignay Branch Nail Cuevas. Electric bike yan, marami pisa siya na. Gulong ha? Okay na.